Magandang araw po, Doc Willie, Doc Lisa to. Ang tips natin ngayon para sa mga nagkakaedad, meron kayong mararamdaman sa katawan ninyo na baka kakaiba. Ngayon, para sa akin, naramdaman ko to sa edad 40 pataas. 40 nararamdaman ko na, 50 mas nararamdaman ko na, at siguro pag tumanda tayo, mas maramdaman natin. Ngayon, depende to sa tao. May mga tao, itong limang babanggitin ko, kahit edad 60 years old, malakas pa sila. O 70, malakas pa. So, okay yon kung kaya nyo gawin. Pero may ibang tao, edad 40, yung iba, edad, 30 years old pa lang, marami na nararamdaman. Kaya ang gusto ko, oras na maramdaman nyo to, meron na tayong magagawa na pag-iingat. Kasi nga, darating to. Hindi, hindi lang natin alam kung anong edad darating. Number one, pag nagkakaedad, balance issues. Ito naging uh, problema ko nga. Ang ibig sabihin ng balance issues, hindi na kayo ganun kadali maglakad. Ibig sabihin, dati pa naglalakad, bali wala, kaya mo isang paa lang. Pero ngayon, may time na may hilo ka na, parang, parang may lula. Lalo na pag pinipikit mo mata mo, o naliligo ka, parang misan ma-off balance ka na eh. May ganun, hindi na ganun ka-steady. Kasi nga, nagkakaroon ng paglalabo sa mata. Pag edad 40 years old, hindi ka na makabasa ng malapitan eh. Kailangan mo na magsalamin. So, pag wala kang salamin, medyo malabo mata, balance, yung balance issue. So, iba sa aksidente, minsan sa pagbangon mo sa umaga, di diba? O pag nakahiga ka, biglang upo, mahihilo ka na. Dati, kayang kaya mo naman. Sa pagliligo, dati, bali wala maligo. Kaya natin maligo 5 minutes. Ngayon, parang mas mahirap na. O kung dati, ang bilis-bilis mo mag-drive, ngayon mas mahirap na. Dati, kayang kaya mo magpuyat. Di ba? Walang tulugan. sa araw, dalawang araw, sige. Pero pag-abot ng 40, 50, 60 years old, makita mo, parang mas mahina na yung katawan. Siyempre, lahat naman ng bagay, humihina. Number two, bakit parang mas masakit ng katawan ko ngayon? Dati wala naman. Dati hindi naman tumutunog ang kamay mo. Ngayon bakit matunog? Dati ang leeg maayos na matbat ngayon parang may crack-crack tumutunog yung leeg. Bakit parang mas kuba? Dati kayang kaya ko mo mag-stretch, di ba? Kaya mo mag-squat, mag-stretch. Pero bakit ngayon parang ayaw na? So, meron na bang arthritis, osteoporosis? Kaya nga pinapayo ko ngayon dito, meron tayong mga tips pagdating sa exercise para sa akin kung kailan yung mararamdaman to 50 years old, 60 years old o mas maga, medyo iwas na sa mga matitinding exercise moderate exercise na lang wag na yung sobrang running basketball o boxing kung ano man yung talagang tatalo ng matataas dati, dati kayang-kaya nyo yan tumalon ka, mapilay ka lagyan mo lang konting ice kinabukasan, malakas ka na eh. Pero pag edad 50, 60, mapilay ka, matagal gumaling. Hindi na one day, two days, kailangan isang linggo. Kasi nga, mas humihina talaga yung katawan. So number three, ang mata, mas malabo, tenga, mas bingi, mas off balance. Pang-apat, medyo mas hingal na. Dati, kaya, kaya mo umakyat, di ba? Kahit mainit, walang problema. Ngayon, bakit mas hingal? Mas mahina katawan, muscle mo, mas mahina. Tiyan, mas malaki mas nagkaka-high blood, mas nagkaka-diabetes. At number five, pagdating sa baga, bakit parang mas may plema na ngayon? Dati wala namang plema. Mabilis tamaan ng uh, trangkaso. Ang tiyan, parang mahirap matunawan. Dati mabilis matunawan. Di ba, mabilis mo kumain ngayon? Eh, parang ayaw matunawan. Puso, baka mahina. Ang point ko kasi, pag hindi nyo to babantayan, edad 40, 50. Kaya meron biglang inaatake sa puso. 50 years old, inatake. Bakit? Kala nila malakas pa sila eh. Eh, bibigay na pala yung katawan nila. So, ito yung mga tips natin para iwas aksidente. Sa bahay, kailangan stable, yung mga rugs. Huwag na masyado umakyat, lalo na ba ng kakaedad. Parang tingnan nyo maigi, hinihiwa nyo. Mamaya, mahiwa ang kamay. ba diba? Iwas sa aksidente, lalo na sa mga power tools. ba. Diba? So, katulad nito, sa pag-inom, bawasan na rin, pati sigarilyo. Sa bahay, ingat sa pag-akyat ng hagdanan, baka madulas. Kaya ang gagawin nyo, mas maayos kayo ng bahay. Pati ang banyo, mas maingat na konti. Pati yung uh, floor, laging meron ng uh, tapakan. Dati, pag maligo ka, di ba, kahit to, wala ng sapin-sapin, eh. kahit basa yung sahig, bali wala Pero ngayon, pag may edad na, mamumuntik-muntikan eh. Ma, baka ma Ang dami nangyayaring ganyan. Aksidente, nahulog na bagok, napilayan, nabali yung pelvis. Uh, balance exercise. Okay. Pag masakit man 'to sabihin pero wala tayong magagawa, nagkakaedad tayo. Pagdating mo ng edad 50s to 60s or 70s, ang exercise mo hindi na pampalaki ng katawan eh. Ang exercise mo hindi na pampabilis ng takbo. Ang exercise mo at edad 60-70 para lang ma-maintain yung dating lakas. Ma-maintain mo lang panalo ka na. So, mga balance exercise, stretching, napakahalaga. Dati, malalaking dumbbell. Ngayon, kahit malilit na dumbbell, okay lang yan. Ito yung mga stepping. At isa pa, mas sumasakit na ang katawan natin. ba diba? mas, na, mas may wear and tear. Eh. Sakit sa balakang, sa tuhod, sa likod. Meron tayong mga exercises. Pakita mo, Doc Lisa. Ito mga simple lang, oh. Kita mas stable na siya. Mga jogging in place. Or nakaupo lang. Ang squatting, hindi na squat na walang, walang kasama. Ayan, oh. May squat, may silya na, oh. Pag nag -hip extension, naka, meron ka ng tukod, eh. Para may tulong na konti. Diba, Ayan, oh. Nakahawak na lagi sa silya. Tapos, meron tayong mga stretching exercises. Actually, meron tayong mga ibang videos dito. Pagdating sa baga, kahit papano, lahat humihina eh, Pati baga, pati puso, pati kidneys. Sunod-sunod po yan, pati sa utak. Unti-unti humihina. Meron mga decline eh. Tapos nakakalimot, di ba? Hindi na ganun kabilis mag-isip. Uh, ito po, may tulong to sa paghinga. Belly breathing to abdominal breathing. So, hihiga ka, hihinga ka malalim. Isang kamay lalagay sa tiyan. Tapos paghinga, dapat lalaki at yan. Hinga malalim, tiyan ang lumalaki. Ano, you know, hindi ang dibdib. Tiyan lumalaki. Pag lumaki ang tiyan, mas marami kang hangin makukuha. So, kahit pa paano may tulong yan kahit nagkakaedad. Ang pag-exercise, isa pa pala, dapat mag-rubber shoes. Kung dati kaya mo na kahit rubber shoes mo, dalawang taon, wag mo palitan, pwede. Pero ngayon, kailangan talaga may support na ng rubber shoes. Dapat pag may edad, mas may pera na mas kakain na na mas, mas sustansya, mas may vitamins na, mas maingat ka na. Exercise may tulong sa baga, pati sa puso. Pagdating sa tiyan, minsan pa nagkakaedad, uh, hindi ka na pwede kumain ng masyado mabilis. Ba? Parang ayaw matunawan, nahihirapan matunawan. Uh, baka nagbabago panlasa ng pagkain. So, pwede ka magkaroon ng mga GERD, gastritis, yan mga problema natin. At pag nagkakaedad, 60, 70, alam naman natin, doon tumataas yung chance ng cancer. It's obvious naman, di ba? Ang life expectancy natin sa Pilipinas, 70. Kumabot ka na 80, swerte. Yung iba, 90. Pero ibig sabihin, gusto natin i-stretch yung buhay natin. Huwag lang tayong magkakamali. Eating slowly may tulong. Mas babagalan mo lang konti ngayon. Kung dati takbo-takbo ka, Pag nagkakaedad, gawin mo lang mas mabagal, mas safe eh. Bawas sa pagkain, bawas sa pagkain, dahan-dahan, mas maraming tubig, ano, titimbangin na sarili, mas mabilis tumaba pa ng kakaedad. Mabagal metabolism natin. Kahit pareho yung dati, like to si Doc Lisa, dati tatlong platong kanin kumain. Ngayon, pag ginawa niyang tatlong plato, hindi na po pwede. Sa edad niya ngayon, ay eh, tataba na talaga. Kasi mabagal na ang galaw mo. Eh. Hindi ka na malikot ngayon eh. So, mas tataba. Kakain na mas konti. Pag nagkakaedad, siyempre, more check-up. Wala tayong magawa. More testing sa dugo, more blood pressure, blood sugar, at mas masustansya kinakain. Pwede rin minom ng mga vitamins at supplements para masuportahan yung katawan. Tulad nga na sinabi ko, ito, it does not matter how slowly you go so long as you do, as you do not stop. Ibig sabihin, pag nagkakaedad, mas mabagal ka nga, pero mas ma-experience ka naman mas kalmado ka naman, dapat hindi ka na ganun ka depressed mas may experience ka naman. Doon mo na lang babawiin. At ay um, may last slide pa pala ako. Mas mahina na rin sa sex eh, actually pagbata, uh, teenager, 20s ang uh, ba sila kadalas mag-talik uh, Misa, once a day kaya pamadalas. Pero pag edad 50, 60 mabapansin mo baka once a week, twice a week o once a month, humihina din 'yun kasama din 'yon. Kaya babawasan din itong ibang factors na nakabawas sa relationship tulad ng sigarilyo, stress, depression, ginagamot nito. So sa ano pa nakatulong to? I'm sure actually wala to, itong tinuro ko sa inyo, wala to sa Google eh. Ano to, sarili ko itong gawa. Kasi nga nafe feel ko pag nagkakaedad, dapat mas maingat tayo para hindi tayo mabigla na merong 50, 60 years old, biglang namamatay, di ba? Kala niya, kaya pa niya gawin, biglang hindi na niya kaya ngayon eh. So, konting ingat sa katawan natin para mas mapahaba natin ang buhay natin. God bless po.